둘, 둘, dalawa, 나라, 나라, bansa, bansa, 셋, 셋, tatlo, tatlo, 오늘, 오늘, ngayon, ngayon, 내일, 내일, bukas, bukas, 어제, 어제, kahapon, kahapon, 아침, 아침, umaga, umaga, 저녁, 저녁, gabi, gabi, 년, 년, taon, taon, 달, 달, buwan, buwan, 커요, 커요, malaki, malaki, 작아요, 작아요, maliit, maliit, 예뻐요, 예뻐요, maganda, maganda, 빨라요, 빨라요, mabilis, mabilis, 느려요, 느려요, mabagal, mabagal, 더워요, 더워요, mainit, mainit, 추워요, 추워요, malamig, malamig, 행복해요, 행복해요, masaya, masaya, 슬퍼요, 슬퍼요, malungkot, malungkot, 피곤해요, 피곤해요, pagod, pagod, 얼마예요, 얼마예요, magkano, magkano po, 어디예요, 어디예요, nasaan po, nasaan, 뭐예요, 뭐예요, ano po yon, ano yan, 왜요, 왜요, bakit po, bakit, 언제요, 언제요, kailan po, kailan, 도와주세요, 도와주세요, patulong po, tulungan mo ako, 축하합니다, 축하합니다, binabati kita, congrats, 잘했어요, 잘했어요, ang galing, magaling, 조심하세요, 조심하세요,
Ingat po. Mag-ingat ka. 하나, 하나, Isa. Isa.